Ayun, tayo ngayon sa UP mga kabanat. Samahan nyo ako guys. Yan, since malapit na tayo sa Sunken Garden, kanta muna tayo. You could be my someone, you could be my sin. You know that I'll protect you. I wonder what you're doing. Venus. Alright, may event sa UP this week. Concert. I think may evidence ata Friday. Sulit yun. Pinuberan. Wala makakalibre. A few moments later. Madilim, mukhang uulan pa. Ayun na nga lang magbabay ulit eh. Mga kabanat, si Joseph, hinahabol tayo. Hinahabol tayo para ilibre tayo. Okay. Ikot daw sa labas, baka mamaya antipolo na naman to. Huwag na ako ah. Kailan ka pa lang? 20 ko. Na-stop ko yung akin na yan, kalimutan. Ha? Naka-post. 30 pa lang. Ano oras na? 5:09. 5:09? Kain mo na. Ayun lang, salamat. Next time ulit mga kabanat. Alam.